Ayan guys, this is Eric Hilot. Welcome to my channel. Hello. Mayang buntag boss. Sa itong pamati? Yo, nagliso na akong kasino na niyo. Nabukto na ako, di ba? Oo. Doon sa kabugnaw na yun, tama Oh, sakit siya. Sakit di taas pa. Ando ha jud? Yan yung grabe yung kani mataas man dayon. Oh, pero sakit Japon. Sakit na yun. Sa pagyan? Kuwan po, murag gilantan sa sulod pa. Murag na kalintura sa sulod. Sa pagyan? Kana ako mga pamahol lang mo. Pumawal. Dili sakit likod, hawak na. Dili bugat ang paminaw sa lawas. Kaya bukat ang pamilya sa lawas. Murag bukat ko ng paminaw. Kabaga bukat ko na. Sige. Asa kita balay ko? Applyan no? Playa. Dati na. Dati na. So ayan guys, so shout out sa taga Playa Digo City, nasa server No, nadungog ninyo ang iyahang testimonya na nadiri ato ang tabangan. No, inabanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya o kita-kita lang. Palaban dito sa to labang makagawang matong Ginoo nga naa sa kahitasan. So ayan guys. So of course ako ang mga viewers nga kanunay nagatanaw sa kuha, nagasuporta sa kuha kanunay. Daghang kay salamat labi na gyud sa kuha ang mga. Of course, magpasalamat ko sa ako ang subscribers na ang akong subscribers 1,300 plus. Thank you so much. Yes, nakabot na ko 1,300 boss. Counting pa na. Oh, so daghang kay salamat sa inyo ha. Yeah. Please subscribe, like and share sa katong wala pa no. Labi na sa akong mga viewers kay mas daghan ang akong viewers kaysa subscribers no. Daghang kay natanaw like. So, please subscribe po. Man lang madungag isa. Ayan. So sa mga viewers outside of the Philippines, ako ang pasalamatan. So shout out sa mga thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, Indonesia. Siyempre number 1 pasalamatan ako ang Pilipinas. Daghang kay salamat Pilipinas. Ayan. Of course ang Japan, United States, thank you so much. Vietnam, Thailand, Cambodia. Of course ang Saudi Arabia o ang Kuwait. Thank you Kuwait. Ayan. Hello Kuwait. Ayan, of course, ang United States. Thank you so much. Of course, number 1 yun akong pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, thank you so much Digo City. Ayan, so maghilot na ta guys. So shout out sa taga Playa. Hello, Playa Digos. Shout out ko sa taga Hong Kong. Hong Kong di ay. Shout out sa taga Hong Kong, labi na kay Madam kita to, boss. Rose. Madam Rose Nadre ha. Please share, napadi mo ang gwapong di siya tanaw. Sige. Ay mo pan boss. Pagulot na tayo, hindi ko rin tayo. Isang kita lagi ha? Abe. Ha? Ha? Iba ko na ka? Ina sinanay ko. Yan nagkuhan ako. Ay, doon pa ako kaya ka helmet. Ya, pero ka masuk kamay lang. Ya, okay na kana. And guys, please subscribe, like, and share. Hello. Kita pangan bos.
dito sa malito. Sila ko rin pa kung dito daw. Ano usa. Hindi pa jud. Sa Nagbalot, hindi eh. alain pud anak sa una ba yati tag 5. Bag, wala ko na sa ulo. Itong rack. Oh, awa ko bag mo. Ay, buranan mang ganata namang wala Wala, magkakawas ang grade 3. Mati sa tadaan, Ojo. kay Mugawas ang grade 3. mahadlok ko bang ba, nagwang ko lingkuranan ka, unsa lang ka ko dito Sa salog. Awan lang ka. Pero ano na. Naman ganun ang kuwan na. Ano ba? Tara. Balag mag-ingat ka dito. Balag ka mong gawas. Di, ina ang siya dili mag oh, nang ito school. Ara daon. Balag ko na dito. I-charge na dito, i-charge. Dalak lang. Ano sa may mohunong uskwila mang sa Friday? Ano to? Maliit ka dong. Mong bag. Mong tubig tawa. Ang Tubig. Ang tax. Wala na dun mang, balik bukas to ang tax mang. Ano, hapit ako ni mong aksan sa mamang. Ganito. Oo, tapan mo. Ba't ako daw? Lala. Dalang tubig mo. Dalang bag na. Nganong ako may paguniton sa family. Di ako yung patuon nito. I-try ka, duwa ka tao. Kala, ay, ano eh. Kung na ba yun? Yes ba yun? Mang, diba? Mang, asan ni mo to gibutang ang bulpin? Nadya. Bulsa. Pagkuasa ko, be. Na, lagi makita ka ni mo diha dong. Wow, ba? Kaya babahadlo ko. Hindi ko kakita. Ay, tapad ras lapis. Oy ka. Danawa, danawa. Ano nakuha? Wala ni. Mindset ba? Mindset. Hindi ko nakuha. Wala.
Pag-ihim pa ka boss. Hmm? Pag-ihim pa ka karon. Amanerat lang. Ino siguro na kung sana. Sinutog ka na, boss? Ha? Sinutog ka. Kung sa nga daw, ang service ko, sulok. Disgracious mo to. Yung sulok eh, no? Wala ko hindi na ako masak sa taas o sa ina. Talaga yung tupuntan. Pinang ka kamaligo. Aligo lang ko na. So, gapon, namasin lang ka? Na wala, ito yun na ako kapit sila eh. Wala na man lang. Ano ako ba? Pagpupunta ng hapon, pagdaya ng hapon, Ah, yapit na lang ko. ah.
Malaki mag-soft drinks. Ilang ko to, lami mapot. Hindi na makamasukol sa ulan. Ulitin ko eh. Nagkakil ka isa nga ako may magawas na hindi ulan lang ko. Ah. Diretso na lang ako. Yan yung may igo sa ulan init, boss. Pero wala pa ko na inita na boss. Pero kung may magawas na ko. Oo. Pero ka lang. Pero nainitan ako. Hmm. Sana ko. Naligsik pa lang wala naman. Lihay ko tadaan, boss. Sabi na ka ng barako. Init mo na. 30 Sa pagkapantalon ka. Dulot yun na. Paano nga naka-short pant lang, bigay ko sa ila. Mahal lang eh. Ako mag-short pant lang ko, alam ako ang binigyan ko lang, alam ko yung tuwan mo, ito balik eh. Balik pala eh. Pero kaya mo yung biyahe ko, hindi ko ka na lang. Iwas lang kita ulan, boss. Ito, 5 kayo na. Apa na kayo? Dua. Ikaw na. Kira, kasi butang. Dire, Oo. one. Ano mo kamay ng boss? Hindi na kami ng pre-nurse? Dalit na. Abot mo ganito magbulag na ito nga. Nagpainom siya, huwag kanino. Katulang, ganun pagkabot niya. Grabe soft drinks niyo na ito. Yeah. Sa uno. Kami na bagay soft drinks, boss. Masabog na uno. Tingnan. Yung mas lami ang soft drinks, no? Diyan mahal. Dapat man yun ito, boss. Sa tagal, kanina. Na kami sa resort dito sa Tumatagan. Nagkataon na. Okay. Okay. Bugay itong ban niya mo, ma'am. Yung ay tubig. Pugos with redor sa kamang pa. Ay, yung sa nala. Soft drinks sa kamang. Parang pinakatubig na. Tayo na ni. Mahal man ito. Nagbalon mo, boss. Nagamig balon ba? Yeah. Sila kang piso ng balon ako. Butang sa icebox.
ano sa bros. Dili dito sa Rizal, dili sa doon sa Maryland, sa Tibugnawa, lugar eh. Ano kayo? Yung pagkahapon na nagabasa na kami sa ulan, ligo na sa swimming pool, pagkapugkan daw na po. Ginagin ko na. Ha? Tibugnawa, lugar na. Hindi ko sa init, no? Ikaw, ito din ako. Amo ko to sa lalom. Na napalibutan mo kuan. Bukid. Pero safety tao may bagyo. Kung na gisulta na mga pasayro na kung maski pa pila kapag tuwag nila to. Maaftan man dali ng mga kwan na lang, inungaw na lang. Pinisik na mga. Maski ito na nga, nakatago ng Digos. Kaya mauna pag daw ang gulp kung kwan, Digo, Kahit na naghana na ita po, pero ang digos. Ang problema ng digos, init rin. ikan kayo. Ikan lang. Di mamalusot ang hangin. Mo na inig bagyo, masangit. Ibabora ba no? Huwag mo sa tanawon dyan. Dahil ito tunga ba no? Natago, Tago ba? nasalit, kung saan sa namin po, nasalit ng karing kabugol. Oo. Wala na lagi. Ginagmay na lang ato ah. Makaabot mo din, pero wala na ka ng gabay mo na yun. Kamay na lang. Ito yun, para sa Pwera lang yun sa linog. Ilog ka na, wala yun tayo wala. Pero ngayon kag mga bagyo pa. Hindi kalusot ba no? Mabahaan na rin ko dito ang pagdiwan. Bahal lang. Multipod kayo kusog. Gapon, palitan ako sa lumpas bag. Ah. Anong tinatapos na, hindi sa wala na ko. Sakti ko rin kayo. Iskot, first time ko nagbutang, yung na lang. Halang man nila. Alang dahil. Yung halang man nila ay. Nya. Sa mga, sakta ako pa nagyabot. Dito sa bugnaw. Iman mo, bukli oras ka tugayan. Halang man nila. Napalo dyan ang wala pa ko. Wala ko wala yung pagkatikap. Oh. Ang lunes, maumot ko ulit dito kung sir. Busog na pa na. Di mo may pauliw di pa kanon. Kaunan dyan may. Nagtuyok ko mo kanina. Ah. Kung wala ko na ito, nagpasayaw din ako yung game. Ah. Nagdala na ko sa oras. 10 minutos na lang para magkuhan. Alas 11. Sabi mo lang eh. Ano po ganito, ano ito ganina dito, di mo ito ano?
Ayan. Kira? Wala din niya nakita niya na po, no? Taas. Wala niya nakita niya na po. Wala. Okay. Asan nila po sila? Hmm? Makilala? Ito na yung mga unggoy, bito? Ano sa katong babaw? Pinaglagay pa na. Yung pabukid sa atat. Babaw mo na. Pwede ka kabantay, kaya magmalingaw ra po ka ba? Nabugnaw. Dagang kinagkitsuranan, gamay lang na. Huwag ka po ang ibang parang mapusingan, parang kaya siya 20 ka po. Medyo ka, 20 ka, bro. Oh, diri. Estimate lang ako. Tagan. Wala pa di atong barko. Hindi na po kay barko. sa luyo nila. Mapanaw ko ng babaw. Hindi, kinitsuray na. O di alas babaw, kita na mga taran, bukid. Pinakatumay na na. Sige, kamay. Hindi pa na ito kung nag-irot ako din ko. Ah. Kila yung makaroon. Kada di bate. Shout out mo sa boss. Hello. Ayun, kung sa lisod ko ano wala na ko sa kawa. Sige, mag-ipahilot na yun. Mag-gwantar na. Naibog mo, biyahing naing pamatay, no? Ayun. Kanang hindi bago na mo kamuntang walang pinakayagay nga. Wala mo sa kanila iinom. Parang naisamok. Musay ba? Ganda kamay. Kung last ni Moirot sa to, kaya na ko na ko to. Ah, Sige na ko na ko karon. karon. Ah, Saan ka lang gamot mo, boss? sakit. Wala akong pala. Okay. Ano yung tanong ko sa mga mga? Wala na yung paminaw. Nailan yung nagkuhay pag kapag kondisyon ba, no? Or glaw. Saan yung diferensya kung lawas, no? Ikaw na lang sa masawa guys, sige reklamo sakit na yung dito, pinituloy ni mo dali. Okay, pailot ka. Ah. Nakapit sa umisyo, nakaday ko customer na yun. Gikag ko na. Gikag kuwit. Book na daan, wala na. Papagay ka ulit, nagpag-book. Galis talaga tadat nang. Kung ikaw nga na sige reklamo sakit na yung buwan. Hmm. Hindi mo.
kung pakondisyon kay bago mabalik na po. Tinagana naman ka ng mga babae po niya, mga nagapaghilot niya po. Ako. Talaga may gusto ka na tambal ka. Kung makita mo naman si YouTube. Ba't lang kita natanaw sa kalatay? Nung hilot tayo sa babae, hilot maging bakla. Bakla. Basta mo dool. Okay mo dool, di. Wala. Reklamo nga pa sa pagkakalikod. Sakit yun ako, marami nag-ulit na bulyo. Ngayon tayo nadali, kaya marami magkadalik yan, pahilot ba no? Kaya pila ka to, Jesus. Kasi daw pabakasyon nun siya. Kaya sulitan ng ihatag sa mga 15 kadlaw. Mas kay kadwa lang ka makapahilot ng 15 kadlaw. Tapos bawas na ba, no? So, is, napalin mo naman. Pahilot daw siya dito sa pinag-hilot ka rito. Kumasaks maramandan, anak ko. Dahil man ang hilot ka, anak ina naman mo taga plus nga. Karang kami ito, kaya kami. Kita sa si YouTube. Kita sa paghilot babae eh. Ay, mo ganito yung gusto tayo nga, natay, dagan mo tayo sa gipahilot. Natoy na na. Mas guwapa pa sa imo ha. Ay, kapag. Kabuhay sa tayo. Oh. Ayaw, mga puti, mga ane. No, mga puti. Gusto ko kay views. Ako doon lang ko, boss. Ano, ano na? Anak kaya nagpulis, bansalan. Ah, Anak kaya nagpulis, bansalan. kanya mo na yun. Pinakalitis ang gihilot, oh. Taga Corizo. Gandi. Oh, puti kayo, brother. Interviews, anak. Ano, wala siya. Para ang mga viewers, uy, wala pa rin, hindi pa mati, anak yan, no? Dili, diretso gihilot, boss, di ba? Para siya na ito, ba siya, para mabalaan ba? Sakit po kayo ng likod, ala, agwantara ba? Isip ko ng mga babae, boss, di magpuna sila, magpuna. Napa, kung saan na ikaw na nila. Nakuan po na, 21. Muna yung gitwan dito. So, asa dapit. Lugay kang hilot, no? Kasi sanay pa man, di ba? Tapos magkapalok na. Pagpuro niya. Dili lang ako ang makabalo, kundi dili ang nananaw. Kaya ako, panuha na nila. Pareho dyan may gibati, ano ba? Ano yung gusto yo? Sana dyan ako gibati. Hindi na pareho ito, no? Hindi ang magkaklaro lang yun, ano, mga Bisaya. Bisaya man eh. Ano, usay ang title. Ako na lang Tagalog, Bisaya, English, or... Taglang yung babae kagilot eh. Yan, top views na po, bus babae. Pag babae, mga hiloto mo, gulay kusog. Lagay mo nanaw. Lagay mo. Ako tungutan ko na itong idaran na nag-ilot mo. Oh. Tara na mo. Mapilay dad. Yung pinintag na wala ko na pa niya ako, pagtanong ako. Kita katong 19 anyos. 19 anyos, milestone. Awas lang. Hello guys, so mag part 2 na ko guys akong ikat sa ha.